Santo Padilla. Can we, uh, makinig tayo naman sa testimony po ng isa pang uh, nagkiklaim na victim family po sila. Uh, Ma'am Gonzales, Cristina Gonzales. Sige. Sige. po, bigyan ko kayo ng mga limang minuto, more or less. Apa. Magandang umaga po sa you lahat. Can, you can remove your uh, face mask. Uh, ako po si Cristina Gonzales po, asawa ni si Lito Gonzales ng taga-antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin, galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun na magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, wag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, Sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng 2016. Pero hindi po umuwal umalis yung asawa ko. Dahil ang sabi niya po baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July 5, kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po ganun, nasa morgue na nga daw po ah, oh, uh, Tapos ka na. Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga? Bali, ano po, nung 2015, 2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente Duterte. Hindi pa po. Ha? Hindi pa? Hindi pa. Who was the... Sino, ma-identify mo kung sino yung uh, kinukuha mo ng drugs sa mga polis? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh, kilala si, mo? Opo. Sino? Si Sir Alan Kadag po. Who? Allen police, Kadag. Police siya? Oh, po, police Antipolo po. Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mr. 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 Okay. Sino, sino pa? Bukod doon sa police na yun. Yung sa asawa ko po sir kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh. eh asawa mo napatay na? Patay, na? patay Opo oh, yung pinatay po ah, okay. nila. So sino pa yung mga kilala mo mga police na, na, na kinukunan, kinukunan, ninyo ng droga? At yung, yung ninyo po sir, anong madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir, wala ko po at kasi, basta, basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko doon po. Sige po. Uh, nagtanong lang kay May kasi masyadong ano yung ano mo eh. Maiksi yung ano mo. So, actually, nagbanggit ka pa ng July 5. Pero anong taon? Pakibanggit ang taon? 2016 po. 2016. Okay. So July 5, 2016. Ang binanggit mo, asawa. Pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin. Pakibanggit. Osilito Gonzales po. Osilito Gonzales. Okay. Mr. Chair. And Mr. Chairman, Mr. Chairman, this I is know. also to clarify. Ah, chairman, sige, I'm to sorry, Mr. There, chairman, this is also to clarify the statements made by our mm. uh, research person. Yung timeline lang, uh, Mr. Mm. Chairman, I think that's important, no? Kailan na patay yung kanyang asawa? Uh, kailan po yung uh, hanggang hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng police? Siguro yun. Ah, ang sige, ma'am. E in the blanks natin, ma'am. Uh, Mag- uh, ang tanong ni Santo Villanueva, ano yung kailan-kailan gumpisa ng nagbenta ng droga dahil sino ang kayo ng polis? Gumpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng June. Ay, June. Kasi June. po July tigil na po talaga yung asawa ko. 2015 anong month? March po yun. March. Okay, sige po. Okay. Thank you at least medyo na uh, yes ano ba to yes ano para lang pambinag lang ano thank you Mr. Chair. Uh, Nag-attempt ka ba na i-report sa awtoridad yung polis na nagbibinta ng droga at uh, nagtakot sa asawa mo? Nag ano na nga po kami uh, na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? Ay, yung protection order ko po pala. Ah, yung police na yun, nasasabi, anong pangalan no? Yung nagbibigay po sa amin? Yes. Alen Kadag po. Alen Kadas. Kadag. Kadag. Uh, Mr. Chair, may we, can we invite uh, that certain Alen Kadag? Yes. And to continue, Mr. <laughs> Chair, ah, uh, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon? Yung hindi, hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon. Kasi, alam mo, iya, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops na wala kami makuhang ebidensya para ma down siya administratively or criminally. Pero meron siyang report na siya ay ninja cops. Ay pinagtatapo namin sa Mindanao.